Muli na naman ako nagbabalik sa aking munting channel Kaagapay Mo. Please subscribe po sa aking channel Kaagapay Mo. At ganun din po ang channel nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at sa lahat ng Kalingap pasuportahan po. Magbigay linaw lang po ako, sa aking live noong nakalipas na araw, kasi may nagsabi sa akin, na sinasabi ko daw ang Japan Charity Group, ang gumastos sa pagpagamot at pag-aaral ni Rena. Pero bago ako magbigay ng linaw, pasensya na po sa Japan Charity Group, kung hindi ko sinunod ang inyong payo sa akin na hindi na dapat patulan pa ang taong hindi nakaintindi. Kailangan ko din kasi protektahan ang aking channel at ipaalam sa mga tagapanood ko, na mali yung inaakusa ng isang tao sa akin. So ito na po sinasabi daw ni Yen Vasquez, na mayroon daw akong binanggit sa aking live na ang Japan Charity Group daw ang gumastos sa pag-aaral at pagpagamot ni Rena. Ganito po yan Ma'am Yen Vasquez, nung nag-live ako may nag-comment, parinig ko sa inyo ito ang short video. Kasi nakita ko sa post ng Rena's community, sabi huwag mo daw sabihin na ang Japan Charity Group ang nagpapagamot kasi daw sila daw ang gumagastos pati paggamot at pag-aaral. Ang alam ko kasi yung pag-aaral po ni Rena, ibang community din po ang gumastos po dyan. Pero yung pagpapagamot, ay siyempre, nabanggit ko na po dito, ay panindigan ko na po ang Japan Charity Groups po. Malinaw naman po siguro Ma'am Yen Vasquez yung sinabi ko dito. Ngayon kung ang Rena's community ay nakapagbigay ng tulong sa pagpapagamot ni Rena, na hindi alam ng mga tao kagaya ko, ay masasabi natin na magandang pamamaraan yan sa Rena's community, kung kayo din po ang nag-sponsor sa pagpagamot. Pero kung alam lang sana, ng mga tao na ang Rena's community ay tumutulong din sa pagpapagamot kay Rena, ay syempre masasabi natin na hindi lang Japan Charity Group ang sumagot sa pagpagamot. Ngayon alam na rin ang tagapanood ko na isa din sa Rena's community ang nag-sponsor kay Rena sa pagpagamot. At hindi lang naman ang Japan Charity at Rena's community ang nag-sponsor sa pagpagamot ni Rena. Ang pagkakaalam ko nandyan ang Compassionate Heart Caring for Charity na isa, sa nag-sponsor bago ang Japan. Ngayon sinasabi kasi ni Yen Vasquez, na sinabi ko daw, ang Japan Charity ang gumastos sa pagpagamot at pag-aaral, tapos nag-post ang Rena's community dahil sa sinabi ko. Sabi ko nga kung alam lang din ng mga tao na isa din pala kayo ang nag-sponsor sa pagpagamot kay Rena. Sana pinupuri din kayo ng mga tao. Gaya ng Japan Charity kilala sila at sina-shoutout ni Kalingap Rab. Kaso sabi nyo nga sa inyong post ay hindi nyo pinaalam kaya ngayon, sa live ko nag-react kayo at ako ang tinitira ni Yen Vasquez. Tayo lang naman po ay iisa ang hangarin natin kahit anong pangalan ng community natin. Maka Edron, Jomren, Joran, Jomaren at Rena's community, basta Rena ang usapan at tinutulungan, lahat pinagkakaisa ko yan. Kung maari pa nga sana huwag magkainggitan at magkasiraan bawat community, iisang tao lang naman ang gusto nyo suportahan at tulungan magkaisa na lang. Kaya muli ko masasabi kay Yen Vasquez at sa post ng Rena's community, hindi ko alam na, isa din pala kayo nag-sponsor sa pagpagamot kay Rena at yan ay hindi naman inaangkin ng Japan Charity Group, porque alam ng mga tao na sila ang sumasagot, at ang pag-aaral ay hindi Japan ang nag-sponsor dyan. Sana malinaw po ang lahat sa atin na wala akong binanggit na ang Japan Charity ang lahat na nag-sponsor at wala naman din ako galit sa Rena's community dahil lahat naman tayo ay nagkakamali din. So ayan lamang po ang aking pagpapaliwanag sa aking nasabi sa aking live noong nakalipas na araw, at kung may mali man ako tao lang tayo nagkakamali at hindi perpekto. Salamat po muli sa inyong panonood sa aking mga video na ina-upload. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지